Welcome back guys sa aking YouTube channel, and for today's video, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano palitan o paano maglagay ng cover photo dito sa ating YouTube channel. So, dahil marami akong nakikita mga small YouTuber or yung meron nang silang ina-upload na video, meron silang profile picture pero wala silang cover photo. So, yun ang ituturo ko sa inyo. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para always kang updated if ever na meron akong upload na bagong video. Maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, Team Calablabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Proceed in 1, 2, 3, go! In 1, 2, 3. So, ayan, punta muna tayo dito sa YouTube. Papakita ko sa inyo yung aking cover photo. So, ayan, kulay itim pa siya. Then, back na tayo. Punta naman tayo dito sa Google Chrome. At isa-search natin yung youtube.com click yung tatlong dot sa taas para gawin natin desktop site. Parang nasa computer lang tayo, laptop. I-click yung profile natin. Yung profile ko, yung picture, then click YouTube Studio. Na-click nyo na yung YouTube Studio, punta naman kayo doon sa customization. Nasa na tayo, Paano image. This image should appear across the top of your channel. I-click nyo lang yung change. Hanap kayo yung nilayout nyo, then down. So, ayan na. Meron naman pattern dyan. Okay. Ayan na, nag-upper na siya. Pwede nyo nang i-click yung change. Publish. Back na ulit tayo sa ating YouTube account, channel. I-press lang muna natin YouTube. Yung profile, your channel. So, ayan na. Napalitan na natin. Thank you for watching. Subscribe.